Hey guys, what's up? In this video, I'm gonna show you how to download Windows 10 and make bootable using flash drive. So first, open lang natin tong Google Chrome. And then type natin Windows 10 free download. Click lang natin tong link na to. And then click tool now. Click lang natin siya ulit guys. Media creation tool is now downloaded. So, show in folder. And then run natin siya guys. Double click nyo lang. Close muna natin to. Close nyo lang. Then accept. And then choose create installation media USB flash drive. Check natin yung USB flash drive na sinaksak natin kanina. Ito yung guys, 16 gig siya. So pag mag-install kayo ng Windows 10, dapat minimum of 8 GB. Okay? So next. Sa language, I choose English United States, then edition Windows 10, architecture 64-bit. Click next. And then I choose USB flash drive para magamit natin sa pag-install. So click next. Next. Then I accept. Okay. Windows 10 is already downloading na, guys. So, pag na-download ng Windows 10, guys, matagal kasi ito. Oras 10. Depende sa bilis ng internet nyo. So, habang din-download nyo siya, pwede naman kayong mag-research or kung ano yung gusto nyo gawin. Ganun. So, feel free to keep using your PC lang, guys. So, itong tutorial na ginawa ko, pinapakita ko lang dito kung paano maggawa or mag-burn ng USB gamit tong download nating Windows 10 na to. So, sa next video na i-upload ko is kung paano mag-format ng Windows 10 full clean reformat. So, bago kayo mag-format guys, syempre, dapat i-backup nyo muna yung files nyo. Hindi yung basta-basta format lang. So to guys, habang nagda-download siya, pwede nyo naman din na subscribe or click yung bell ng aking channel para mas updated tayo sa mga video na i-upload ko. Itong Windows 10 na download ko guys, kasi hindi naman ganun kabilis yung internet ko eh. Maabot din siya na isang araw may higit bago ko siya natapos. Kaya ito, ginawa ko, yung tutorial na to, pinas-forward ko na lang siya para mas madaling mapanood. Kumbaga, para mas madaling nyo makita kung paano mag-download ng Windows 10 at mag-burn gamit yung USB flash drive. So yun guys, 92% na siya. So guys, make sure lang na yung gamit yung USB is minimum of 8 GB. 8 GB RAM. So much better is 16 GB. Kasi yung Windows 10 na dina-download natin is mataas na siya. Dati nasa 3 GB lang. Ngayon nasa 4 GB na mahigit, kaya hindi na pwede yung 4 GB. So ito guys, tapos na siya. Check natin guys kung na-burn ba siya na maayos dun sa flash drive na ginawa natin. So
So ito na guys, ibig sabihin na-burn siya na maayos. So successfully installed yung Windows 10 na ginawa natin. So yun lang guys, thanks for watching. Bye for now. So next guys, insert lang natin yung USB bootable. Ito yung ginawa natin. Then next, power on. And then press F2. And then select natin yung boot menu. And then select natin yung USB. Kailangan naka first boot yung USB na ginawa natin. Press nyo lang yung F6 para mag first boot siya. And then save and exit. So guys, pag gagamit kayo ng USB, gamit yung bootable drive, dapat 8GB minimum, no? Kasi yung Windows 10 na download natin, ulitin ko ulit, nasa 4GB may git na siya. Kaya dapat 8GB minimum, no? 8GB minimum. So, format guys, medyo matagal Ito kasi pinas forward ko lang dito. So, sa language, okay na yan. United States. So, click next. Then, install. Sa pag-format guys, maabot din kasi minsan ng 40 minutes or minsan isang oras. Depende sa bilis ng laptop nyo. Kung mas mataas yung specs nyo, mas maganda. So, click lang natin itong I accept. Then next. And then select custom install Windows. So, pag bago yung CPU na ginagamit nyo, ganyan yung itsura niya. Wala siyang partition. So, kung gusto nyo mag-partition, click nyo lang yung new. Then, hatiin natin sa dalawa yung partition na yan. 160GB lang kasi yan. And then, lagay lang natin dito is 70 gig. 70,000 siya. So, ayan yung lalagay natin. Click nyo lang yung apply. Then, okay. And then, select natin itong isang partition na to. Click nyo lang yung new. Then, apply nyo lang. Para maging dalawang partition siya. Then, itong 570MB na ito, buray nyo na yan. And then, select natin yung drive, partition 3, by 1, then select next. So, guys, ayan, paparmat na siya. Medyo matagal kasi yan, kaya ginawa ko, pinas-forward ko na lang siya. Kasi, umabot din na isang oras yung pag-format. So guys, sa pagpo-format, dapat lagi nyong uunahin is yung files. Kailangan lagi siyang nakasave. Hindi yung basta-basta format lang tayo. So dapat meron external o kaya backup. Doon nyo ilalagay yung files niyo bago kayo mag-format. Ito kasi guys, full deleted ang ginawa ko dito. Full format na ang ginawa ko. So yung files ko naka-backup sa external ko. Ito guys, nag-restart na. So guys, pag nag-restart yung laptop or PC na ginagawa nyo at may nakita kang present, huwag nyo pipindutin, no? Kasi isang beses nyo lang gagawin nyo. So ito guys, kung na-encounter nyo to, bumalik ulit sa ganyan, close nyo lang din ulit. Close nyo lang. And then, balik kayo sa boot menu, press nyo lang yung F2. Punta ulit kayo sa boot, and then first boot nyo na yung hard drive nya. No, para dire-diretso na yung format nya.
fast forward ulit tayo. Medyo may katagalan kasi pag format. So, waiting pa rin. Konting taste na lang guys, matatapos na rin to, no? So guys, ang next na i-upload ko na video is paano mag-update ng drivers gamit yung internet or driver pack solution. So yun ang next topic natin, no? Just a moment. Yun. Lumabas na si Cortana. So, ito, let's start with region. It's this, right? Piliin lang natin yung saan tayo nakalugar. Yung Philippines. Dito sa atin. Philippines. So, click yes. And then, sa keyboard, so, click yes nyo lang. And then, skip natin to. So, wala naman tayong wifi. So, click lang natin to. I don't have internet. And then, click nyo lang yung continue. Ito guys, lagay nyo lang dito yung name nyo. And next, kung gusto nyo lagyan ng password, pwede naman. So ako, hindi ko na siya nilagyan ng password. Kaya, next ko na lang siya. Click no. And then I accept. Ayan, malapit na siya matapos. Guys, sana may natutunan kayo sa binigay kong tip para format or mag-download ng Windows 10. So, stay tuned lang guys sa mga susunod kong i-upload na tutorial. Don't forget to subscribe my channel. Pakiclick na rin yung bell para updated tayo sa mga bagong ngayon. So, yun lang guys. Bye for now.